sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali. Ikaw na ang katabi, ang saan ko kay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, iyong ikunagay sa'yo. Kung anong kulay na pinagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. Di akalain mararamdaman ko muli ang